Hello guys! Welcome back to my channel. It's pangasin na naman yan. Yan! Good morning guys! Welcome to my channel. It's pangasin na naman yan. Hello guys! For today's video guys, I give you the apps na pwede mo siyang gamitin as a YouTubers. So, ginagamit ko ay YT Studio. So, dito, sa apps na to, dito mo ma-check yung mga analytics mo. Ito yung fastest way para ma-check mo yung mga performance ng video mo, kung okay ba or medyo mababa yung CTR niya. So, dito rin guys, sa apps na to, dito ako nag-i-edit ng mga thumbnail na inilalagay ko po sa aking mga video. So, chinecheck ko po siya guys after 24 hours yung mga in-upload kong video. So, ang apps na to guys, dito ma-check yung mga views mo, watch hours, tsaka yung best time guys, kung pwede kang mag-upload or kung anong oras nag-online yung mga viewers mo. So, ang YT Studio guys is magagamit mo talaga siya. Second na ginagamit kong apps guys is YT Studio. Analytics guys. So, dito, kailangan mo rin to guys kasi when it comes to YouTube updates guys, especially may mga CTR, yun mag-i-email sa'yo, doon mo malalaman guys kung ano yung mga parts ng video mo na may CTR, pwede mo siyang i-edit. Makikita mo yung mga email sa'yo ng YouTube. Na ginagamit ko ay YouTube Buddy. So, ito guys, yung apps na to, nabibigay sila ng certificate pag may na-reach ka na milestone mo. So, kung wala ka pang YouTube Buddy guys, i-download mo na. Mapapakinabangan mo to guys. Gamit na gamit mo to guys as a YouTubers para sa mga katulad natin na small YouTubers pa lang, makakatulong sa atin to guys. Apps na ginagamit ko guys
na ginagamit kong apps ay ang CapCut. So, ang CapCut guys, ito yung para sa akin pinaka-importante kasi dito ako nag-i-edit ng aking mga videos or pictures. Bago ko siya i-upload guys, dito ko muna siya in-edit. So, ito yung ginagamit ko guys para maglagay ng background. So guys, yan po yung aking video sa ngayon. Sana po nagustuhan nyo. Sana po may natutunan kayo sa aking video ngayon guys. So kung nagustuhan nyo po, please like, share, and subscribe guys. Click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo sa susunod kong video. Thank you guys. Keep safe everyone.